guys! Good afternoon! Welcome back to our channel. So it is Thursday afternoon and kakauwi ko lang galing sa work, guys. And straight na dito sa bedroom kasi mag-aando pa ako ng shoes ko, guys. So guys, kina-career ko na talaga ang pagtatagalog ko, guys. So hopefully naman manood na kayo sa akin, guys, ha? Hubarin ko muna sapatos ko, guys, ha? Lagyan ko muna ayo dito. Ay, nako. Ay. So, guys, nagtatagalog na talaga ako, guys. Kasi nga, nakausap ko nga din yung bagong friend ko, guys, sa YouTube. Si Madam Elgin. Yung YouTube account niya, guys. The Lawless Family. Lagay ko sa baba, guys, ha, yung pangalan ng YouTube channel niya. So, new friend ko siya, guys, sa YouTube. Very excited to have more friends, guys. Kinausap na nga, nag-message nga kami, guys, sa Facebook. Tapos, yun nga, sabi niya, before daw, matagal na daw siyang nanonood sa akin. Pero, sabi nga daw niya, mukhang naartihan daw nga siya kasi pa-English nga daw ako, guys. Kaya, hindi na daw siya nanood. Tapos, nag-pop up daw yung video ko ulit sa YouTube niya. Kaya nanood siya ulit. Tapos, she learned daw na mabait naman daw ako. Kaya nanood siya sa akin. Kaya ngayon, palagi siyang, palagi siyang nag-comment sa mga videos ko, ganyan. Tapos, yun nga, naliwanagan ako, guys. Kasi nga, sabi nga niya, minsan, gine-generalize ng mga tao, guys, na pag nag-English ka, ang arte mo na, parang ganun. Yung para bang, they judge the book by its cover, guys. Na pag nag-English ba, ang arte ka na, diba? Hindi ba pwedeng may ibang rason lang kung bakit nag-i-English? Kaya ngayon, natutunan ako, guys. Magtatagalog na ako, tapos magbibisaya ako, guys. Pero mostly, I'll try my best na magtagalog, guys, para maintindihan ng lahat. Kasi pag nagbisaya ako, guys, baka yung mga Tagalog hindi makaintindi rin. Kaya, magtatagalog ako, guys. Magtatagalog si auntie nyo, guys. So, ito yung suot na sapatos ko today. Tapos, ito yung outfit ko today, guys. Mamaya na ako ng damit. Kasi yung best friend ko, guys, pupunta dito tonight. Magbisita siya for the first time dito sa bagong place namin. Tapos, yeah. So, hindi mo na ako magbibihis ng pambahay, guys, diba? Pero guys, yeah, very exciting. Kasi yung best friend ko na pupunta tonight, guys, kasama ko na siya ngayon sa trabaho. Kasi, 2 weeks ago, I think, 2 weeks ago, he started na mag-work sa same company na pinagtatrabuhan ko, guys. Kasi, galing siya sa originally, sa Melbourne siya. Tapos, yung partner niya pumunta ng Sydney for work. So, nagstay sila doon for a year. Tapos, nung pabalik na siya January, nakaset na sila na bumalik ng Melbourne. Kaya, tapos, same time, yung company namin, guys, naghahanap sila ng bagong person para sa office namin. Kaya, sinabihan ko yung bestie ko, guys. Sabi ko, kung gusto mo mag-change ka ng career, you can try to apply for this job. Tapos, yun naman ginawa niya, guys. Kasi nga, gusto niya for a change. Babalik siya ng Melbourne January. Tapos, gusto niya, kasi sa siya, guys, parang medical side siya, guys, nagtatrabaho before. Tapos, sabi ko, if you want to be yung parang katulad ng trabaho ko, tapos gusto ko naman kasama siya, guys, diba? I would love my best friend to, be with me all the time, right? And I trust him, guys. I know na magagawa talaga niya yung trabaho na sa office namin, guys. Kaya, sinabihan ko siya, nag-apply siya, tapos luckily, guys, natanggap siya sa trabaho. Kaya magkasama na kami ngayon, guys. Kaya, my bestie,
is now my colleague. Kasi kasama ko na siya sa trabaho. Tapos, sa ano pa guys, magkatabi pa kami sa work. Yung desk namin magkatabi. So, very, yeah, I'm so happy dyan guys. Kasi, di ba, it's very good. Hindi naman sa wala akong kaibigan sa work. Kasi kaibigan ko naman sila lahat. Di ba? But, iba talaga yung, yung best friend mo talaga guys na makakasama mo sa work. Tapos, yeah, so very, very happy about that. Tapos yun, ngayon nga, kasi different yung time namin guys. So, nag-start ako ng work 7:30 to 4. Tapos siya naman 9 to 5:30. So, 5:30 siya matatapos. Ang oras na ba? Oh, 5:40. 5:40 na guys. So, 5:30 tapos na yun siya. Tapos, sabi niya, pupunta muna siya dito sa bahay before siya uuwi. So, kung nanood kayo ng videos ko before guys, ano na siya, nakita niyo na siya guys before. But, kung hindi pa, I will introduce him to you again. But, so yeah guys, ewan ko, magluluto sana ako for dinner guys. Kaya lang, mukhang wala kaming, guys food ngayon. Kaya kailangan naming kailangan naming pumunta ng mag-grocery ba. Pero, na lang siguro, mag-Uber Eats na lang siguro kami guys para, malapit pa ako. Sobrang lapit ko ba guys? Ayan. Mag-Uber Eats na lang siguro kami guys para madali. Ay, hindi ako makalabas-labas guys na mag-video kasi si Paris naka-YouTube. Baka tayo, makapiray. Hello, anak! Hi! Andito na siya guys. Tagalog ba ako? Tagalog daw karanti. Andito na siya guys. Representing. Oh, check ka. Hi po. Tagalog lang natin. Kamusta po? Introduce yourself. Ako po. Ano po? Andito na si guys. Oh, daddy guys. Oh, naka-forma. Japorms kayo guys. Oh. Naka-show S. Red socks. Hindi mo Tagalog. Daddy, mag-hi ka daddy. Ha? Tagalog na ako ngayon. No. No understand. No understand. Maybe Thai? Pong kakaroon. So, mag-Uber Eats na lang kami guys kasi para easy. Kaya we'll see. Sabi ni daddy baka daw. Thai food. Okay, let's do Thai food. Just waiting for a couple of furniture people to arrive next week of the city. Because it's But you know how to use it? No. Push. Push, go! Look this. Hurry, far. One leg. One leg. Go. No, don't care. Push me. Push. Oh. Sina, mag-order na tayo, Char. Makabuang mo ning mag-Tagalog. Uy, Bisaya. Ano kakainin mo? Ano pa? Ay, buang nga. Ano sa option? Popular near you na lang. Para na. Hold! You're gonna fall. Get like two Tom Yum fried. Get like two Tom Yum fried rice. I think that's enough. Okay. Hi again, guys. So it's very late now, guys. See, it's 10:55 ng gabi. Tapos ngayon lang ako ulit naka-vlog, guys. Kasi pagkatapos umuwi ni Ron, yung bestie ko, guys, gusto ni Daddy pumunta mag-grocery shopping konti. Kasi nga kailangan namin ng mga food para sa fridge, yung mga pagkain, mga fruits, yung mga ganun. So, pumunta lang kami ng shop very quickly, guys. It was actually very late. Like, it was nearly 9 o'clock and yung grocery shopping center, guys, nagko-close ng 9. So,
Nagmadali lang talaga kami, guys. Tapos, pagka-uwi namin, pinatulog ko si Paris. Nandun na siya sa bed. Kasama si Daddy, natutulog na rin kasi nga work bukas, diba? Malapit na mag 11 o'clock. Tapos, lumabas lang ako, guys, ng kwarto kasi need to wash my face, guys. I can't go to bed. Hindi ako nakakatulog, guys, pag hindi ko na wash ang face ko, guys. Kasi, feel ko maalikabok, guys. Alam mo yung ganun? Kasi, pag nag-work ako, guys, normally, nag-ano ko, guys, nagme-makeup ako. Kaya, yun. Kailangan lang matulog ako ng may ano, guys. Uy, out of focus na. May makeup sa mukha. Yun yung nakaka-breakout, guys. Kaya, luckily naman sa akin, hindi ako masyadong breakout, guys. Yung problema ko lang sa face ko, guys, yung, anong tawag dito, yung pigmentation. Pero yung sa akin, guys, hormonal pigmentation naman siya kasi, lumabas lang siya nung nabuntis ako kay baby Paris ko. Pero, I'm doing things, guys, para mawala yan. I did skin needling, for the first time, ewan ko, maybe 3 weeks ago. And I don't know if it worked. I think a little bit, but I still have to go back for my second session, guys. Kaya, yun, anyways, guhugas na tayo ng mukha natin, guys. Para makatulog na tayo, guys. So, yung ginagamit ko na guys, scrub is this. Ano ba to? Ewan ko, hindi ko alam basahin. Huwag nyo na akong pahirapan, guys. So, ganun lang. Lagay sa mukha, ganyan. Tapos, meron ako, guys, ano to? Foreo. Na yung parang may vibrator, guys, pa. Tapos, guys, pag dinadry ko yung mukha ko, ginagamit ko yung facial tissue. Kasi, pag ginamit mo yung towel, guys, hindi mo alam yung mga bacteria dun. Yan lang. To dry it off. Diba? Tapos ngayon, magano na lang tayo. Cleanser, tsaka cream. And then, hagok na tayo, guys. Okay. So, nag-move ako dito sa beauty room ko, guys, kasi dito ako lalagay ng mga cream-cream na ganyan. I-close lang natin yung door para hindi natin magising ang mga babies. Baby big at saka baby small. Klarong-klaro natin yung mukha natin. Tapos, I don't know how to set up ko lang kayo konti. There you go. So, dito na tayo, guys. Naka-set up na tayo. Pasensya na sa boses ko, guys, ha. Very soft lang muna tayo ngayon kasi nga tulog ang Junakis. Okay, so ito yung mukha natin, guys. Pag walang nakalagay. Ito talaga ang katotohanan. So, yung facial cleanser na ginagamit ko, guys, is Canon Papaya Smooth White Facial Deep Cleanser.
So, yung ginagawa ko guys sa facial cleanser ko, dinadab-dab ko lang. Ganon. Pak ganon. Para di masyadong ma-stress yung stress na nating skin. Lagyan na lang din natin yung ano guys, leeg. Tapos, kasi nag-mascara ako kanina guys, tanggalin natin yan guys. Kasi para tayong panda bear sa umaga. So, yung ginagamit ko guys na pantanggal itong Garnier na micellar cleansing water. Malaki to guys, 700 ml. Tagal na nito sa akin. Mga ano na, malapit na magtaon. Okay pa kaya yan guys, hindi yan nag-expire. Tingnan nyo guys, ang ano ko guys, nag-close na yung nose piercing ko guys. Wala na. Kasi nung nagkasakit ako guys, yung palagi akong sinisipon, I always blow my nose. Natatanggal siya guys. Kaya hindi ko na binalik. Wala na. Magpapatusok na naman tayo nito. Ang mahal pa naman guys. Like seriously, $70. Paano lang, patusok lang. Pati yung dito ko guys, oo. Nawala kasi yung rosca guys pa sa likod. Tapos natagak guys ang kuan, aritis. Wala na ako nabalik guys. Magpabangag na po tatro. Mahal lagi din ng dagan arte guys eh. Okay guys, pula na itong mata. Mura na itong dakula ni. Okay, so after that cleanser, I just put my cream. Now, I don't know where's my cream. Dulaan na po itong pares, guys. Normally, guys, akong gamiton Olay. Nawala mo dili, guys. Tutuspikas kwarto. I'm just gonna use this one then. Mura may na ako, guys. Fair skin. That, like, tangkilikin ang sariling atin. Okay, comment guys. Sa Pilipinas, may gikan ang fair skin. When, yung sister ko guys, pumunta dito last year, nung March siya dumating. Wala siya dalang mga damit guys. Ano lang, sarili lang niya, yung dala niya. Tsaka, ito guys, mga fair skin, pinadala ko. Kasi nga, nagka-problema nga ako dun sa, guys, yung pigmentation ko ba guys sa mukha. Na na ako guys, na-stress na ako. Tapos pinabili ko siya guys. Ang dami, basta ang dami ko pa nga naiwan dito guys. Hindi ko nagamit lahat guys. Sa kartihan ko, dami kong pinabili. Ganyan mo, may mga sabon, may mga cream, name it, nandito lahat. Pero wala na ako nung guys, yung tawag dun, yung liquid ba? Yung ganito. Wala nang naiwan. Naubos ko na. Yung ganito ba? Kasi yung pink, guys, nagpipil. Parang, parang nalalighten niya ba? Pero wala na, guys. Naubos na, guys. Ganyan lang, guys. Cream lang. Para naman hindi tayo dry, guys. Tapos, tingnan natin ito. Ako, guys, kasi burara kasi ako, guys, eh. Minsan, pag ginagamit ko, di ko binabalik kung saan dapat ilagay. Kaya ngayon, hinanap ko, hindi ko na makita, guys. Ay, dito pala. So, paggabi, guys, tinatry ko ginagamit to, guys, oh. My Lash Serum. Diba?
May pa-serum si ate, guys. Kasi guys, yung sa kaka-eyelash extension ko, guys, na ano na siya, parang nag-lose na ba ng volume yung lashes ko, guys. Kaya gumagamit ako nito para tumubo siya ulit. Tika muna, guys, ha. Apparently, itong serum na to, guys, nakakatulong na tumubo ulit yung buhok. Ayan. I think we're done here, guys. Anong oras na ba? Saan ba yung phone ko? Pero bukas naman, guys, I work from home, which is good. So, hindi na ako kailangang gumising ng maaga para mag-ready. Tapos, hindi ko na kailangang i-ready si Paris. So, si Paris, she's with me tomorrow. Kasi, pag nasa bahay ako nag-work, guys, hindi siya pumupunta ng childcare. So, we're both home tomorrow, guys. Tapos, 8:30 pa start ng work ko. So, kahit 8 o'clock na ako magising, okay lang. Yeah. That's about it, guys. See, guys, kinakareer ko na talaga yung pagtatagalog ko, guys. Kaya, sana ma-appreciate nyo. Pinaghuhusayan ko na talaga yung pagtatagalog ko, guys, para magkaintindihan na tayo. Tapos, I think that's about it, guys. Matutulog na ako, guys. Uy. Kaya midnight na, guys. May wakwak na ngayon sa labas. Okay, guys. Thank you very much for watching. As always, appreciate your time. Matagwakwak na ni, guys. Ako mo sigurong wakwak, guys. Di man sigurong sa gawas. Appreciate your time, and I hope you give this a thumbs up and also hit the subscribe button to be a part of this family. And I'll see you all, guys, in the next one. Hanggang sa susunod, guys, nating pagkikita. Paalam!